Welcome sa week 1 ng ating farm journey. Today is clearing day! Dapat last day pa to guys, pero kailangan nating maghintay ng 2 araw straight na hindi umuulan dahil hindi pwedeng ipasok ang tractor kapag basa ang lupa. Bukod sa delikado, hindi magiging maayos ang trabaho. Oh, ang binayaran namin para sa tractor clearing ay 6,000, kasama na ang fuel at ang operator. Napakasulit. Napagay kong angkol. Morning mohon diri kay Castle. Dagko na iyang kuano tubo. Dahil nara ang dalan padulong dito. Diri sa ubos nga dalan. Padulungan ng kuan. Daan nga balanghoy. Then kani dala ni Divela. Tong bulanghoyan sa naghimo nagtubo. Tamnan na. Kaka-harvest lang ng sugarcane dito last week. Kung manual nating tatanggalin ang mga ugat at tuod ng tubo, aabutin tayo ng siyam-siyam. So pag tractor, bunot agad lahat ng ugat at ang bilis ng trabaho. 2 hours lang siya guys, tapos na ang 1 hectare. Tcharan! Ang linis na, di ba? At dahil sa nilinisan na natin ito at natanggal na ang mga ugat ng tubo, ready na ang lupang ito para sa next project natin, ang pagpapatayo ng bahay kubo at pagtatanim ng Madre de Agua para sa mga future animals natin. Sa hudyak ka samtang imo pagkaron kay ug madamlag ina ang panahon. Isang malaking step na naman ang natapos natin for week 1. Sa susunod na vlog, maghahanap na tayo ng ready-made na bahay kubo at magsisimula na tayo sa ating water tapping mula sa natural spring. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell button para updated kayo linggo-linggo. See you sa week 2! Mohon, torang mohon perting layo ang gitamnan. Dagan kayo kuan. Hanggang Rasulan mo ang limbong ug panumpa mong bakak mahanaw tanan mong pagmaya. Hapan kiniti man nga may adlaw la unya hangtuman mong kalipay sa kalit lang mawala. Rasulan